Way ni paring Poldo ay dana. Dati apong badyaw ngayon nagpaka-gudyaw na yung bugok. May pasawa niya po anong mamagsabit-sabit kenji pampamamagtambul budots. Way ni nampo anong pagkabalaan ay dana. Yung panambulan na yung bumbunan da rin tao. Pero wag ka, sa halagang 5 piso, namasahe ka na, nangasapit ka pa. Waya na talagang ngayon magpigil ipapang Poldo dana, pamata ka na ka talaga. Pero andyan makanya loko, dakal mo munta kini para magpamassage kayo. Alim mo naman buntok yung pamata ka na Pero lalo yung gulugod mo loko, pamakalyan ka, waya na Pero yung pinaka-bestseller ng bapa mo, yung kotong moves, ay dana ng kalakalpipila para mo mga kotong kaya. Itaping nanding penyagap na hila ko, mali at tao yung bugok. Way ta, makakirahay kaya taluklukan. Kota mo kayan, may gising Wayan pa yung kayang serbisyo ba talagang paniguta nakabalugbog mila ko katulok. For final touch di na nakanta babuntok ay dana tigtog na nga.